Hey guys! Welcome back to my channel. Alam, awkward. Hey guys! Hey guys! Welcome back sa aking channel. And it's me, Sasay. And for today's video, magkakaroon tayo ng bagong review. Ngayon lang ulit ako magre-review. And this is the new Maybelline na mascara. Ayan. So, ito yung itsura niya sa loob. Ito yung itsura nung mascara. And this is 399 pesos. It retails for 399 pesos. Ang ginagamit ko talaga is yung Lush Sensational na mascara ng Maybelline. Pero kasi napansin ko, nag-oily siya dito. Nag-i-smudge siya dito sa bandang baba. And then, pati na rin sa taas nag-i-smudge. So, ayun, sabi ko, mag-stick ako. Hindi ako mag-i-stick sa mascara na yun. So, trinay kong bilhin ito. And, let's try kung effective ba siya sa akin, sa oily skin or sa oil eyelids ko. Yes. So, before ko makalimutan, papakita ko sa inyo yung itsura niya. Ayan. Yan yung itsura niya. Tapos, sabi ni ate na nagbebenta or dun sa may sales lady, ang sabi niya, meron daw tong coconut oil na it nourishes, it hydrates your pilik mata. yung ano mo, yung lashes mo, ganun. Ano ba? Ngayon lang ulit ako magre-review. And, ayan, yung open ko na siya. So, isang color lang naman to. Alam ko, black lang naman ang color nito, diba? Ang pastel blue talaga siya. Pastel sky blue, ganun. So, ayan. Waterproof and hydrofuge. Hydrofuge. I don't know what is hydrofuge. So, may nakalagay lang dito na attention or caution. Flammable until dry. Do not use near fire. And, this is 8.25 ml. Ayan. Yun lang naman yung nakalagay. Pero dito sa lalagyan niya, maraming mga claims na waterproof mascara, lashes so full, soft and fluffy, yung mga ganyan. Buildable siya. And then, new fluffy brush glides your lashes for non-stoppable buildability. So, i-zoom in ko kayo para makita nyo yung mukha ng lashes ko or yung itsura ng lashes ko. Hi, pores! So, ayan na yung itsura ng lashes ko. Wala akong nilagay na kahit ano. Ayan. So, ganyan talaga yung itsura ng lashes ko. Hindi naman siya ganun ka-curl. Ayan. And hindi rin ganun kahaba yung lashes ko. Ayan. So, yan yung itsura ng lashes ko. And we'll try to apply na yung itong Maybelline na Total Temptation. So, ito yung wand niya sa loob. Wow. Wait lang. Yan. Paano ko ba ito gagamitin? So, amoy coconut siya. Ang bango. Ang bango nito. Ang bango nito. Ang bango. Ang bango. So, ayan. Hindi ko alam kung mag-try ba ito ng mabilis. So, try na natin. Hindi ako gagamit ng curler, ha. Ito lang muna. So, i-wiggle ko lang. Ayan. Oh! First swipe pa lang yan. Oh my God. Hindi pa ako tapos. Wow! Ito niya yung difference. Wala akong inilagay na hindi ko siya kinurl. And ito yung itsura. Ayan. Diba? Ang ganda, shems. So, mabilis lang siyang madry. Hindi siya katulad nung ibang mascara na mabilis na, matagal madry. So, ilalagyan ko din sa may lower lashes ko. So, ito na yung itsura ng lashes ko. And, nakikita niyo yung difference. Ang ganda. Ang masasabi ko, ang bango nitong ang bango nitong mascara na to, guys. Hindi ako naglolo ko na hindi. Ang bango niya, tapos tuyo na siya. Ayan. Ang nagustuhan ko dito, yung pagka-swipe ko pa lang na ganyan, is hindi siya kakalat dito. Meron akong mascara like this. Example na lang ito. Itong telescopic na from L'Oreal. And yung sa akin is gold. Sa hipag ko to. Yung ganito, ang tagal matuyo na kakalat pa siya dito. So, parang napakakairita ng mga ganun. Pero ito kasi hindi. And then, ang soft niya lang ilagay. Ayan. So, yun nga guys. Nalagay ko na siya sa aking eyelashes. And, ayan. Ang problema ko sa eyelashes kasi, kapag nilalagyan ko dito sa may ilalim or sa may ibaba, nag-i-smudge siya. Then, para na akong zombie na kapag titignan mo talagang wala na.
nag-ano na dito. So, ayoko yung sa mascara yung ganun, yung hindi waterproof. And, yeah, test out natin to. And it's already, what? It's already 3:13, ayan, ng hapon. So, pupunta kaming sementeryo. Syempre, mainit doon. Tingnan natin kung matutunaw yung mascara sa may lashes ko. And kung hindi man, so, approve na approve siya. So, yes guys, see you later. Guys, so, ayan, nagbabalik na ako. Cellphone G. 6:05. Ayan, so, 3 hours na nakakaraan. And, as you can see, ang init-init sa sementeryo. And, hindi ako nag-smudge. So, I like it. Aamayin ko ulit siya. Bango. Nakaka-addict. Bango. So, ayun nga guys, masasabi ko, for the price na 399, sorry kung ganito ako magsalita kasi ang hirap magsalita ng may retainer. Naiipon yung laway ko sa manilo. Ang hirap magsalita. So, ayun nga guys, for the 399 pesos na mascara, sulit na to. And ang ganda niya kasi, alam nyo yun, meron siyang coconut oil. So, talagang i-hydrate niya yung, yung pilikmata mo without, alam mo yun, yung maglalagas yung mga pilikmata mo. So, ayun nga guys, thank you so much for watching and see you on my next video. So, ayun nga. Bye!